guys, welcome back again to our channel. So for this video, it's going to be another vlog regarding our azolla. So guys, as you can see in the video or in the clip, gagawa kami ng pond or mini pond ng aming azolla for now. And yes, please do consider subscribing in this channel, guys. So guys, yun na nga, from my previous video, nasabi namin na kami yung gagawa. But then again, we decided to ipagawa na lang sila sa panday. Kasi para mas madali and para mas accurate yung sizes or para mas matansya talaga nila. Kasi kapag kami, wala din kaming mga materials or tulad ng mga lagare and everything na pang panday. So wherein mas mahihirapan kami kapag ganun at saka mas matatagalan ang paggawa ng pond. So guys, fast forward lang muna natin to para at least makita nyo the whole process nung ginawa namin yung pond or yung ginawa ng panday namin pala, hindi kami kasi ang gumawa. So ayan guys, as you can see, nagko-cordon sila o hindi na kami yung the usual na ginagawa or natitingnan namin sa YouTube wherein nagdidig pa ng lupa para lang magkaroon ng parang space sa ilalim. Pero kami guys, ganyan lang, magko-cordon lang kami and then later on, papantayin lang yung lupa. Well, makikita nyo naman din yan later. So, yan. Papantayin nila yan or ginaganyan nila para at least matibay yung gagawin na pond at saka hindi masira agad yung ating pond. And then guys, we are also using bamboo. Kasi meron ding available yan dito sa amin guys. And depende po sa inyo kung anong kahoy yung komportable kayo or kung anong available sa inyo. Kasi nga dito sa amin guys is meron yan. So mas mapapamura din kami kapag bamboo lang yung gagamitin namin. So ayan, nililinisan nila. At ayan na nga guys, at syempre hahatiin nila yan according to the size nung pan kasi ilalagay yan sa gilid para hindi siya lalabas yung ating trapal na ilalagay later. So yan, kinuna nila niya ng sukat and then ayan, hinati na nila para ready na para ipako doon. And yes guys, ayan, tapos na nilang hatiin. So yan na nga yung sinasabi ko na ilalagay sa gilid para hindi po masira or hindi malalabas yung ating trapal wherein kapag nabigatan na siya ng water and ng soil baka bumigay kasi. So yan, lalagyan niya ng pangharang sa gilid para at least secure yung ating mini pond na para sa ating azolla. So yan guys, nililinisan lang ni kuya and then that's good to go. Nga pala guys, ma-share ko lang, kailangan ingat kayo in terms of using knife or yung mga kutsilyo guys kasi kailangan ng mga gabay ng matatanda. And guys, sa pagpako po, kung kayo lang yung gagawa, please make sure na kaya nyo or should I say, dapat malinis yung pagkakapako ng inyong kawayan kasi baka later on, hindi siya maayos. Wag toko siya ng rip na trapal or mahihiwa niya yung trapal, which is hindi natin gustong mangyari kasi nga lalabas na yung azolla and then baka sooner or later hindi na natin magamit yung trapal kasi nga sira na. So that's a big problem. So yes, please do check on those nails na hindi naayos kasi baka pagsisihan natin later on kasi nga hindi naayos and then would cause a lot of mess and we don't like it to happen. So just make sure guys. And yes, down to our next fence or next box guys. Tapos na yung kanina. So ayan, dyan na naman tayo sa kabila for now kasi ayan, yan yung una kanina guys and then ayan na yung pangalawa. Dalawa yung pinagawa namin guys kasi nga what if marami or talagang rarami naman din siya. So we have to accommodate those azolla na kailangan natin. So might as well na dagdagan natin or dalawahin na natin yung box para at least marami-rami din tayong bunga na azolla or marami tayong ma-propagate or ma-produce na azolla. Later on, hindi na tayo mahihirapan in terms of commercial feeds. So ayan, dinalawa namin talaga guys. We make sure na dalawa talaga para iwas na rin sa mga problems sooner or later. Baka yung isa may problem and yung isa meron. So ayan, dalawa na lang might as well. Meron pa namang space. So ayan yung nakakaganda. Meron pang space, so let's just consume the rest of it.
So, ayan guys, ayan na yung sinasabi ko kanina na kailangan nating pantayin yung ilalim or yung mga lupa sa ilalim na bago tayo maglagay ng trapal kasi po para even yung ating level ng water and then ng soil later on paglalagyan na natin yun. And then make sure guys na wala mga sharp objects or yung mga bato-bato kasi po baka mag-cause yun ng leaking or baka masugatan yung ating trapal. And then ayan, mas problem na naman yun kapag ganun. So kung maaari po guys, i-plane nyo talaga and then alisin nyo yung mga sharp objects kasi yan yung cause na baka masira yung ating trapal. So ayan, as you can see, pinapantay po ni kuya yung ating pond para yung water is equal talaga yung kanilang level. And then ayaw naman natin na yung sa kabilang banda is maraming water and yung sa kabila is hindi. So we have to make sure na equal talaga. So as much as possible guys, magpatulong kayo or take time lang sa paggawa nito kasi hindi naman pang madalian ang lahat. Meron talagang time and effort na kailangan. And then dito lang sa amin, pinagawa lang namin talaga para at least mas precise as what I have said a while ago, na mas precise siya and hindi din kami masyadong mahirapan kasi wala nga kaming gamit. And then tulad niyan, mas mapapadali kasi gamay na nila yung mga in terms of labor thing guys, mas gamay na nila yun. So mas madali and mas easy din kasi yun na yung trabaho nila. So nothing to worry about. You just have to instruct them depending on your wants, kung ano yung gaano kalaki yung sukat or what, kasi magmamatter din naman yan sa inyo guys kung, and also guys magmamatter din yan sa sizes ng trapal na gagamitin ninyo. So sa amin dito is 6 feet yung lapad niya. So yan yung aming kinuna ng basis on this size of mini pond na aming ginawa dito para hindi siya ma-short sa length sa gilid. And ayun na nga, finally maglalagay na tayo ng trapal guys. So ayan, sila kuya na rin yung maglalagay kasi na-instruct naman namin sila yesterday about on how it's going to be na lalagyan ng mga ganyan talaga siya. So nag-ask kami sa Panday kahapon kung ano yung mga kailangan, like kung ano yung size ng ating tornilyo, or no, hindi, nung pako pala, tornilyo. Ano ba yung tornilyo? Well, anyway, yun na nga, nag-ask kami ng size ng pako, then ilang kahoy yung kailangan kasi nagsadya pa kami o bumili talaga kami ng 2x2 po guys kasi yan yung kailangan na parang frame ng ating pond. So ayan, nakikita nyo naman dyan na ganyan talaga yung itsura niya nung ating 2x2. So dyan siya nalagay. So ayan, naglalatag sila ng trapal as of the moment because it is a must actually kasi yun na nga yung purpose, diba? Para ma-contain natin yung water or hindi mabutas or hindi lalabas yung ating water. So ayan yung ginagawa guys, para siyang mini fish pond in a way na lalagyan natin sa ilalim ng water or ng trapal pala para hindi lumabas yung water. So ayan na nga guys, so sa mga maglalagay dyan ng trapal, careful po kayo sa pagpapako as kasi para hindi kayo masugatan or what, sa mga tulad ng iba dyan ng mga teens na gustong gumawa niyan kasi para din sa kanilang fish, it is also an option for you guys. Pero mas prescribe kasi yung pag-fish is kung maaari dun kayo sa talagang pond na merong water na nagsusupply kasi fresh yung water everyday and that's the need of our fish. Oxygen also kasi they were also a human being, or should I say living things, so they need it also. Pero yung dito nga para sa azo lang naman to, so we don't need to like do really dig some soil para makagawa kami ng pond. So instead of it na magdig kami, gumawa lang kami ng parang box and then nilagyan namin ng ayan na nga, ng trapal para at least yun yung magsilbing pang suporta sa water. So yan na nga guys, pinaanoan ko sila, pinalagyan ng
lugpit kung sa Bisaya pa, ayan, para yung trapal is hindi siya agad-agad na mapupunit. Kasi kapag ano lang po yan guys, ang ilalagay dyan, kapag pako lang po, may tendency po na bumigay siya pagkalipas ng panahon, and then baka mapunit. So ayan, nilagyan ng kawayan on the top of it para yun yung magsilbi niyang lock sa kawayan at saka between sa pako. So ayan guys, careful kayo. And sa paglalagay guys, talagang make sure na bawat gilid is merong space para like sumayad talaga yung trapal sa ilalim ng ating soil, para hindi yung water is hindi siya maghanging, hindi maghanging ang kinalabasan ng ating pond, which is baka later on then yun na nga, baka mapunit din. So you must look for it, or you must really do it carefully. And yes guys, finally after so many hours or almost a day, eto na yung finished product ng binagawa namin kanina. Eto na yung finished product. I'm gonna be giving you a little bit of sneak peek before we put some azolla in the pond like that. So ito yung parang kanyang door. Ayan. So ganyan siya guys. So we secure it kasi baka po pasukan ng manok, and then we don't like it to be ripped, or baka masira nila yung yan, yung parang cellophane or yung trapal. So ayan guys, ganito yung forma niya. Sa gilid lang to ng bahay namin. Ayan, actually para isa lang yung or dalawa lang yung aming i-fence, yung dito lang sa harap and tsaka yung nasa likod. So yan, this is how it looks like guys. Dalawang pond dyan. Hindi ko alam yung sizes niya, but I believe yung ganyan niya, pag ganyan niya is nasa 3 feet siguro. And then kasi pag nandito rin sa gilid, meron din dapat siyang at least 1 or 1 feet na ganyan kataas, yung ganyan dyan. Nasa 1 feet din siya para at least hindi matapon yung water. And then dito, medyo may pagkamaliit, pero it's still good kasi na fit in naman siya. And then meron din kaming parang ganyan dito sa or sa kanyang harapan, or sa gitna pala. So ayan. And then anyway guys, nilagyan ko ng plants doon sa labas kasi para magsilbi yung harang soon. So yan, kasi nga meron kasi mga butas-butas tulad yan dyan sa dito, medyo malapad yung butas niya, wherein kapag yung plant na yan is dumami, is wala na tayong problem soon. So nakita nyo naman kanina from our day 1, o hindi naman siya day 1, from the first time na you have seen this area is parang plain talaga siya po, or meron pa siyang mga gulo-gulo masyado. So now eto na po siya. And then for my next video, I'm gonna be filming also yung paglagay namin, or the process na lalagyan ng water, ng soil, and then nung azolla mismo. Tsaka yung tae pala po ng baka, and maghahanap pa kami nun, mga hagila pa kami. So ayan na siya guys, pero we're planning na maglagay pa dyan sa ibabaw na kahit net lang, para at least po hindi talaga masampahan ng manok, kasi baka sumampa sila kapag ganyan lang, kasi medyo may pagkamaliit. Hindi talaga siya perfectly na maganda, pero as much as possible pinalagyan ko lang para at least, or pinalagyan namin para at least hindi puntahan ng manok, kasi nga baka kainin or mag-buffet yung manok dito, di ba? So ganyan. Yung dito guys, yung width niya siguro is nasa around 6 meters. And then yung pagganon niya naman is nasa 1 meter lang. Kasi nga meron din namang dito sa gilid niya. Hindi kailangan na lahatin talaga na kung sukat ng trapal is nasa 6 feet din yung lapad ng pagganyan mo dyan. So dapat mag-adjust kayo. Adjust lang tayo. So ayan guys, that's it for this video, and hope you like the video. And then please do watch my second video, yung lalagyan na namin siya ng azolla, ng water, ng soil, and then nung pupo po ng baka. So yan, that's it for this video guys. Till next vlog, and yes, that's it for this video. Peace out guys. Goodbye.